Praise the Lord. Ako may nabasang kwento patungkol sa dalawang mountain goats na nagkasalubong sa isang napakakitid na pathway o daraanan. Sa isang side po nila, isang napakalalim at napakatarik na bangin. Sa kabilang side naman, isang napakataas na wall na napakatarik din. Patungo naman po ito do sa tuktok ng bundok. Hindi po pwedeng sila maglalakad pa atras sapagkat siyak na malalaglag po sila sa bangin na ikamamatay nila. At hindi rin po pwede na sila magte-turn around o mag about face sa sila maglalakad their separate ways. Sapagkat sigurado rin po na sila ay babagsak do sa bangin at ikamamatay nila. Hindi sila pwede mag-away o magsuwagan sapagkat lalo po silang mamamatay. So ano ngayon ang gagawin nila? Alam niyo kung anong ginawa nila? Nagtinginan po sila. At nagtitigan nagtitigan hanggang sa yung isa sa kanila ay lumuhod at dumapa. Dapang dapa siya, flat na flat, sa kanya inalaw yung isang kambing to walk over him o lumakad po sa kanyang likuran. Dahil sa kanyang ginawang yon, pareho po silang ligtas na nakadaan do sa mapanganib na bahagi ng bundok. Kahanga-hanga yung ginawa nitong kambing na lumuhod at dumapa. Isa itong katangian na bihirang-bihirang natin makita sa tao. Ito po yung katangian ng pagpapakumbaba or humility. Nakakatuwa po ang Diyos sapagkat maging sa mga hayop tulad po ng mga mountain goats na ito, tinuturoan niya tayo ng valuable lessons. And now, ang itinuturo niya sa atin, and how to be humble. Paano magpakumbaba. Alam niyo po ba na pagpapakumbaba din, yung reason, kung bakit po iniwan ng ating Panginoong Jesucristo ang kanyang kaharian sa langit? At siya po ay bumaba dito sa lupa at nagkatawang tao. Para masagip po tayo sa tiyak na kamatayan pag tayo'y nalaglag doon sa bangin patungo po sa impyerno. because of our sins. Nakita ng ating Panginoong Jesucristo 'yung ating kalunos-lunos na kalagayan. At wala tayong magagawa para iligtas natin ang ating mga sarili kaya siya ay nagpakumbaba taking the form of a human being and humbled himself. Kapatid makikita natin do sa aklat ng Philippians chapter 2 verses 5 to 8 ang ganito. Pakinggan niyo mabuti. In your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage rather he made himself nothing by taking the very nature of a servant being made in human likeness and being found in appearance as a man he humbled himself by becoming obedient to death even death on a cross ngayon by dying for sinful mankind katulad mo at kagaya ko in effect Jesus allowed us to walk over Him. Para nun sa ganon, mapatawad tayo ng Ama sa ating mga kasalanan at mailigtas tayo sa tiyak na kapahamakan, sa tiyak na pagkalaglag natin dun sa bangin patungo sa impyerno. Nireconcile niya tayo sa kanyang Ama and now we are children of God and at the same time, binigyan niya tayo ng eternal life. Kaya, yung ating pong relationship sa ating kapwa naway magkaroon din po tayo ng attitude kagaya po ng attitude ni Jesus. Kung papaano yung kambing nagpakumbaba, lalo tigit ang ating Panginoong Iso Kristo, how much more tayo na dapat na magpakumbaba. Ngayon, si Peter naman pointed to Jesus as a symbol of true humility. So pag uh, tayo po, halimbawa ay minimistrate ng ating kapwa because of our faith in the Lord Jesus Christ, kapag tayo po ay pinupulaan, kapag tayo po ay minamaliit, kapag tayo po ay nilalait at kung ano-anong masama, negative ang sinasabi laban sa atin. I believe that's the time na talagang dapat magpakahambol po tayo. That's the time talaga na if necessary, allow these people na nag-mimistreat atin to walk over us. At pag ginawa natin yon for the sake of Christ, I believe na go natin ang ating Ama. Si Jesus mismo nagpakumbaba. Now, yung response nating ito, makakapagbigay talaga ng kaluwalatian sa ating Diyos. Pakinggan niyo po yung sinabi sa 2 Peter chapter 2, verse 21b. Christ suffered for you, leaving you an example that you should follow in His steps. So si Jesus po, napahirapan po because of His love for us. Ito po yung iniwan niya sa ating halimbawa na dapat po nating tularan o sundan. And of course, dun po sa First Peter chapter 5, verse 5 at saka verse 6 na rin, ang sabi po rito, likewise, you younger people. So ito naman po yung patungkol sa mga kabataan, sa mga young people, sa youth. Anong sabi rito sa verse 5 ng 1 Peter chapter 5? Likewise, you younger people, submit yourselves to your elders. Yes, all of you be submissive to one another and be clothed with humility. Listen to this. For God resists the proud, but gives grace to the humble. And then sa verse 6, ang sabi, Therefore, humble yourselves under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Kung gusto mong ikaw ay itaas ng Panginoon, the key is, humble yourself. Magpakumbaba ka ayaw ng Panginoon sa mayabang, ayaw ng Panginoon sa proud, ayaw ng Panginoon sa mapagmataas. Ayaw ng Panginoon sa mga taong kung umasta ay kala mo kung sino. Kinagigiliwan ng Panginoon at kinalulugdan ng Panginoon yung mga taong mapagpakumbaba. So kung gusto natin tayo ay kalugdan ng Panginoon, tayo ay makapagbigay ng kaluwalatian sa ating Panginoon, simple lang. Learn to be humble, katulad ni Jesus. Kapatid kaibigan, kung yung goats na ipakita yung papaano maging humble, how much more tayo na nilikha ng Diyos ng ayon sa kanyang wangis. Let's learn to be humble. Amen? So let's pray na. Father God in heaven, kami po'y nagpapasalamat sa iyo sa tulong po ng Blessed Holy Spirit na siya pong nagtuturo sa amin on how to be humble. Lord, kami nga po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan at umingi po kami ng tawad kung kami man po, Panginoon, ay nagpakita ng pagiging proud, ng kayabangan, ng pagiging mapagpaimbabaw. At Lord, maraming salamat po sapagkat because of the sacrifice of Jesus at the cross of Calvary, kami po na nagtitiwala at nananampalataya sa Kanya ay meron pong kapatawaran sa aming mga kasalanan at tumanggap po ng buhay na walang hanggan. And Father God, I pray for these people, O Lord, ang mga anak mo, na manatili po kaming humble, nang sa ganun, O Diyos, makita nila si Kristo sa aming mga buhay, si Kristo sa aming mga puso. And Father God, I pray also do sa mga tao, na ngayon lang po nakapakinig ng salitang ito, ng mensaheng kagaya po nito. And I'm talking to you right now, my friend, hindi aksidente ang pagkakapanood mo ng mensaheng ito. The Lord loves you so much, He humbled Himself, and gave His life for you, para maligtas ka sa iyong mga kasalanan. Now, would you humble yourself before the Lord? Kaya mo ba siyang tanggapin bilang iyong Panginoon na tagapagligtas? Kung nais mo siyang tanggapin sa iyong puso bilang iyong Panginoon na tagapagligtas ng iyong buhay, ang kailangan mo lang gawin, magpakumbaba ka. Tutulungan kita, sumunod ka sa isang maikling panalangin with all your heart. Hindi ito pwersahan, ito ay kusong loob na gagawin mo sapagkat walang kabuluhan kung ikaw ay mapipilitan lamang. Sumunod ka nang galing sa iyong puso. Okay? So, ikaw ay pumikit, ikaw ay yung muko as a sign of your humility. At sabi mo ito, Panginoong Jesus, patawarin mo ako, ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking kayabangan, sa lahat ng aking pagmamataas, sa aking pride. Hugasan mo ako at linisin ng buhay mong dugo. Maraming salamat po sa kapatawaran at sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan mo, Yesus. Amen. Kapatid, ipagpatuloy mo ang pananampalatayang nasumpungan mo ngayon. Basahin mo ang Bible. Bumili ka kung kinakailangan. Kung wala ka pang kakayahan, kumanap ka ng uh, apps sa iyong cellphone at idagdag mo yung Bible apps. Basahin mo ito araw at gabi. Manalangin ka rin araw at gabi. Ito yung magsisilbing link mo sa ating Diyos na buhay. Lagi mong tawagin ang Holy Spirit na siyang magtuturo sa iyo ng mga tamang dapat mong gawin. Maghanap ka ng church na tanging si Jesus lamang yung itinataas. I-share mo din ang iyong pananampalataya ngayon sa ating Panginoong Kristo doon sa mga kaibigan mo, sa mga kamag-anak mo, sa mga members ng family mo. At kapatid kaibigan, just in case wala ka pa talagang church na kinabibilangan, kung gusto mong maganap ng church kung saan si Jesus lang talaga yung iginoglorify, kung ikaw ay nasa lugar ng Batangas City, ini-invite kita na dumalo kapag tapos na ang lockdown, every 9 a.m., every 2 p.m., dalawang services, Sunday, doon sa Firm Worship Center sa ilalim ng Sinai Dabolodrom, sa DC lang, dito sa Batangas City yan kung sakali naman ikaw ay nasa Kabite, nasa General Trias o malapit-lapit dito, kung may pagkakataon ka, pumunta ka rin dun sa Firm Worship Center sa Governor Hills Subdivision. Madali lang siya matagpuan. May mga leaders Tyron at yung pastor natin, si Pastor Patrick, hanapin mo, kausapin mo, at malugod ka nilang tatanggapin doon. Siyempre, ganun din dito sa Batangas City. We are more than willing na makasama ka sa pag-worship sa Panginoon in spirit and in truth. Ipagpatuloy mo ang iyong newfound faith sa ating Panginoon sa Kristo. Ngayon tayo, mga kapatid, na nakay Kristo na, at ayos na ang relasyon natin sa Kanya, pero mukhang hindi ang ayos ang relasyon natin sa ating kapwa, ayusin na natin. Magpakahambol tayo and learn to forgive and forget. Okay? So, the Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you The Lord be gracious unto you and the Lord shine his face toward you and give you peace Shalom Amen and Amen